Hanapin ko na yung hayop na bumuntis sa kanya. Ikaw ba si Gia? Thank you nga pala sa pag-asikaso sa buro ni Jane. Walang makakaagaw ng corona ko sa Kamachile. Ang huling nagtangka, tigok na. Natatakot kasi ako. Hindi ko alam kung bakit. Wala ka naman dapat ikatakot. Tumutulong ka lang naman eh. What are you hiding? Baka maisipan mo lang mangumit ng mga bagay na hindi sa'yo. Hindi kita maintindihan. Ikaw naman kasi, kabago-bago mo lang sa Kamachile. Kung makadikit ka sa mga lalaki, wagas. You know what, Yaya? We FPJ and Yaya Jane used to be very good friends. Talaga? Yes! Si Justin, yun ang close niya. Kasama sila sa pag-aaral dati. Huwag mo sila paniwalaan. Chismis ang hilig ng mga adik dito. Ano ka mo? Kapag may nag-complain, pwede mabuksan ulit? Di kaya siya yung nakabuntis kay Jane. Kailangan mabigyan to ng hustisya. Ikaw ba ang ama? Hindi. Hindi ko alam sinasabi mo. Sigurado ka? Gia! Gia! Oo na. Ako nga. Pinagsisisihan ko na sabihan siya na ipalaglag yung bata. Sinabi kasi ni Gina buntis siya. Hindi ko alam ang gagawin ko eh. Nataranta ako. Tsaka hindi pa kami handa. Gusto mo ipalaglag yung bata? Hindi mo kasi naiintindihan eh. Talagang hindi ko maiintindihan. Dahil walang ama, ang gugusto yung ipalaglag ang sarili niyang anak. Merong iba, pero wala silang puso. Kagaya mo! Hindi lang pala tinatapo ng basura. Nagdadamo rin pala. Oo na. Masama na akong tao. Basura pa ako. Pero mahal na mahal ko si Jane. At hindi ko naman nakalain na gagawin na yun eh. Talagang sinasalo lahat ng duties ni Jane, no? Pati ang paglalandi kay Justin. Hindi mo ba kayang hihinto yung bunganga mo? Hindi eh. Sorry. Good morning, Lola Mot! I have a good news and bad news for you. Ano pong gusto niyong unahin ko? Naku, himala at meron kang good news. Unahin mo na yung bad news para hindi ako nervyusin. Nakita ko po si Justin at Gia naghaharutan with matching eye-to-eye talk. Diyos ko, anak mo naman, nakita ko si Justin! Ayang paawat! Sinabi ko nang huwag makipagrelasyon sa mga kasambahay eh. Dahil walang kwenta makipagrelasyon sa mga kasambahay, mga walayang tinapos, mga chismosa, mga inggitera, naliligo sa kolorete, malalande, mga mababaho, hindi naguhugas ng mga ano nila yan. Ah, grabe siya, oh. Naku, sakit talaga sa ulo yung batang yan. Buisit, buisit. Oh. Mayang. Po. Ano na yung good news? Ah, bumaba na po yung presyo ng carne. Ay, naku. Salamat naman. Pero buwisit talaga yung Justin na yan. Kasakit ng ulo. Ito pa naman yan. Kailan bad trip ka? Saka may tatawag din ng bad trip. Hello? Buti naman, sinagot mo yung phone mo. Bakit ka napatawag? Mukhang na-enjoy mo na yung friendly night out natin eh. Eh baka pwede nating sundan. Oh. Eh... Iyayin sana ito mag-dinner sa Double Angels Burger. Sa may kanto, sa tabi ng barbecuean. Wow, social-social mo naman, no? Eh, siyempre. Galawang FPJ to, probinsyano, bang-bang. Hindi kasi ako pwede. Ah, bakit? ano kasi, may sakit ako, may sakit. Ah, may sakit ka? Ay, pasensya na. Ah, walang problema, Gia. Aalagaan kita dyan sa bahay. Ano? FPJ! Ano ba yan? Ang dilim. Huwag mo bubuksan yan! Umupo ka dito. Upo! Lola. Lola, ano pong meron? Mahal ang kuryente ngayon, nagtitipid tayo. At ikaw naman! Ang tigas-tigas ng ulo mo! Sinabi ko na sa'yo na huwag kang makipaglandian sa mga kasambahay! Para kay pa nag-aral ka kung papatol ka rin lamang sa isang kasambahay! Ano na pong masama kung minahal ko po si Jane? Ha, mabuti na po siyang tao at saka... Nabuntis mo ba siya? Ha? Mayang! Ano naman itong sinasabi mo kay Lola Mot, ha? Ay, wala ko sinasabi, no? Lola Mot, ang mga sinasabi na paniniwalaan mo, ha? Sandali. Mayang, buksan mo na yung ilaw. Ay, opo, sige po. Nahihilo na ako. Ito na po, ito po. Ikaw, pauuwi na kita sa probinsya! Makinig ka, ha? Uuwi ka sa probinsya! Ako! Gia, kala ko may sakit ka. Ba't nagtatapon ka pa ng basura? Bitawan mo na yan. May mga germs yun. Uminom ka ng gamot. Ito, hindi mo naman kasi masabi yung sakit mo eh. Kaya binili kita ng iba't ibang klaseng gamot. O ito, meron sa ubo, sa sipon, sakit ng likod, sa pagtatae, gamot sa bukal, meron din. Malas. Lord, ilingin niyo po ako sa taong to. Swerte, Lord. Malapit ko nang mahanap yung tiket. Walang hiya ka talaga, pati latak, hindi mo pinatawad. Humanta ka sa akin, humanta ka sa akin. Oh, naniniwala ka na may sakit talaga ako. Oo naman, naniniwala ako. Kaya nga ako nandito para alagaan ka. Diyos ko, nakatakas na ako sa date. Nakasama ko naman buong araw. Ay, tagal mo mahimbing ng tulog nito. Para mahagilap ko na yung ticket. Hindi ka pa ba uuwi? Ay, hindi. Wala kang kasama, di ba? Yung ama mo nagpunta sa birthday. Kaya sasamahan kita, Gia. Hindi. Okay lang ako. Magpahinga ka dyan. Gusto mo, masahihin kita. Wag na! Hindi na. Ah, tama na yan. Sige, ibaba mo pa ng konti. Diba? Sabi ko siya, marunong ko magmasahe. Ay, hindi! Diyan lang sa baba. Talampakan na lang pala. Ay! Hello? Ay, Bell! Ay, pauwi na po kayo? Sige po, sige po. Ay, sorry. Okay lang, Gia. Importante na alagaan kita, napasaya kita. Sige, una na ako. Sige, ingat. Perwisyon FPJ to. Malas. Nasubsob pa ako. Makatulak naman to si Gia, kala mo naman pinto ako. Hindi ko pa nakuha yung lotto ticket, buwisit. Ay, eto na swerte ko. Oh, aray, kapal ang mukha mo eh, no? Kasing kapal ang bandi mo. Honey Bunch, huwag mong gawing sukatan ng banel sa katapakan ng isang tao. Ang banel ay isang kasangkapan lamang! Kala mo kagwapuhan ka? Papromise ka pa sa akin na ako lang ang crush mo sa Kamachile. Eh, hinaharot mo rin naman si Gia. Honey Bunch, hayaan mo naman ako magpaliwanag. Huwag mo ako matawag-tawag na Honey Bunch. Honey Bunch, hindi ko gusto si Gia. Hindi mo gusto si Gia, ha? Eh, anong ginagawa mo dun sa loob magnamag, ha? Shhh! Kamaingay! Kita mo na. Tatanggi ka pa eh. Totoo, diba? Totoo. Honey Bunch, hindi ko gusto si Gia. Nandun ako para hanapin yung lotto ticket. Nanalo ko sa lotto. Ang problema, pinatay ako kay Jane dahil wala akong pera. Pumasok ko sa mga bahay ng Yes. Hindi ko nga nakagilap yung ticket. Totoo ba yung sinasabi mo? Honey Bunch, totoo. Honey Bunch, nanalo ako ng 250 million. Pag nakuha ko to, mabibili ko na lahat ng gusto mo. Mapapaayos na natin yung bahay nyo. Honey Bunch, maniwala ka sa akin. At totoo lang, Honey Bunch, kaya lang ko nandun, kasi si Gia lang ang susi para makapasok sa mga Nunez. Huwag mo na akong iti-text at tatawagan natin. Ano yan? Honey Bunch! Honey Bunch! Ikaw lang ang gumanda kay FPJ! Babalatuhan to eh. Sir? O, Net. Ay, sige po sir, maglaro ka na lang po muna. Hindi, okay lang. Sabihin mo na. Naririnig ko naman eh. Hindi sir, sige po. Tapusin nyo naman po muna yan. Ay, hintayin ko na lang po sir. Lalabas lang po muna kasi ako sana, sir, eh. May aasikasuhin lang po ako. Akala ko naman kung ano. Eh, yun naman pala sasabihin mo eh. Hindi naman ako si Ma'am Vera mo na lahat kailangan mong ipaalam lahat ng gagawin mo. Sorry po, sir. Sige na. Sige po, salamat. Net, sandali lang. Yes, sir. Para makapal yata yung pulbo sa mukha mo ah. Sorry po. Kapalya. Po. May balita ka ba sa investigasyon tungkol sa pagkamatay ni Jane? Yung huli ko pong balita, tinanong po ako ng mga polis kung may nakaaway po ba siya bago po siya namatay. Talaga? Opo, kaya nga po ako kinutuban lalo na dapat pa po tayo mag-imbestiga sa pagkamatay po niya. Sige ah, balitaan mo ako. Handa naman ako magipagtulungan eh. Alam mo namang parang pamilya ng turing ko kay Jane mula nung mga muwan siya sa atin. Yes, sir. Naintindihan ko po. Jane deserves justice. Heck, everyone deserves justice. We all deserve to know the truth. Sir? Sir naman, huwag ganyan. Sir, sorry po. Sorry, sir. Finally, we've never done this for weeks. Oo nga eh. Buti na lang nakabawi na tayo. Siya nga pala, ano ba sabi ng pulis tungkol sa investigation? Maaring hindi daw suicide ang pagkamatay ni Jane. Huh? I'm afraid, Phil. Baka madami tayo. Don't worry, I'll handle this. Kung kailangan i-bribe yung mga pulis na yan para itigil ang investigasyon, I'll do it. Okay. Eh, paano si Gia? Hindi kaya siya nagchichismi sa labas? I think you have to talk to her. Okay. Sana matapos na to. Ayun ba? For formalities lang yun, ma'am. Sinisilip lang namin yung ibang anggulo. Pwede kasing hindi siya nagpakamatay. Pwedeng pinatay o kaya naman... Pinatay? Hi, Gia. Ay, ma'am. I just want you to know na sobrang happy ako sa performance mo. Ang bilis mong nahuli ang kiliti ni Handro. And I've seen na you're getting better na rin sa mga gawaing bahay. Thank you po, ma'am. Eh, sinusuklian ko lang po yung kabutihan niyo. Ma'am... Ano po ito? Cheque yan, Gia. Ibibigay mo yan sa bangko, tapos bibigyan ka nila ng pera. Ma'am, alam ko po kung ano ang cheque, pero ang ibig pong sabihin eh, para saan po to? Yan naman ang panukli ko sa'yo for your hard work. Early bonus! Wow! Naku, ang dami ko ng pang-load nito. Salamat, ma'am. Load all you want. You deserve it. Thank you talaga, ma'am. Just continue the hard work and focus on that. Yung mga narinig mo sa paligid, siguro, huwag mo nalang pansinin o pakialaman. Thank you, Gia. Sige, ma'am. Aalis na ako. Ay, ang hirap talaga ng road sa pagiging donya. Pero okay lang, sulit naman ang hirap at pagod ko dahil makakapagpadala na ako ng pera sa inyo, Lola, sa wakas! Oh, Nedmet! Ano nangyari sa'yo? Kaling akong butika. Oh, may sakit ka? Pinakita ko tong reseta ni Jane sa kaibigan ko. Ang sabi, pampakapit daw. Kapatin mo ko. Oh. Ano yung sabihin nun? Hindi mo ba gets? Pampakapit saan? Kaya ang kita tinatanong, di ba? Ano yung sabihin ito? Pampakapit ng baby. Oh, Nedmet. Sige, ate, paypayan mo lang yan. Ako, paano natin yan magdigising? Ay, ito na lang. Tapos mo? Buntis si Jane. Kalma ka lang, baka mahimatay ka na naman. Buntis si Jane? Eh, di ba sila hindi niya kaya patayin yung sarili niya, di ba? Posible kaya may pumatay sa kaibigan ko. Ay, kalma ka nga lang. Ano ka ba? May himipay ka na naman dyan. Paano ko kakalma? Ay, nalaman ko may pumatay sa kaibigan ko. Hindi pa tayo sigurado dyan. Ano ka ba? Pero, sino kaya nakabuntis kay Jane? Ewan ko. Bago lang ako dito. Wala akong alam dyan. Alam mo, nagdududa talaga ako sa Justin na yan eh. Siya yung pirming kasama ni Jane papunta at pauwi galing school. Diba? Si Justin lang ba yung malapit kay Jane na lalaki? Si FPJ, pero mukha namang malabo yun eh. Kilala ko naman si FPJ. Mabait naman yun. Mukha lang talagang masamang tao. Pero mapagkakatiwalaan yun. Kilala ko yun si FPJ. Alam mo na lang kaya si Justin para baka may alam siya. Justin, nakita ko nga siya kanina eh. May dalang bag. Ha? Umalis siya? Di ko alam. Nagdududa talaga ako sa taong yan eh. Mayang, hindi mo ba napansin? Ang bilis magpalit ng kasambahay ng mga nunyas na yan. Ba? Kamamatay lang ni Jane? May kapalit agad after 2 days? Alam niyo po, suspecha ko, pinlano ni Ma'am Bell yan eh. Yung pagpapalayas kay Jane. Baka minamaltrato niya. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Chismosa ka. May masahe ka na. May libre pang showbiz pa fresh from Kamachile. Alam mo naman yan, Ma'am Vera. Eh, bakit hindi mo ikalat yung chismis na yan nang malaman ng buong Kamachile ang tunay na kulay ng mga nunyes na yan? Teka! Ay, close ba tayo? Bakit ka nakikitawa? Dapat ako lang kung tumatawa, ha? Sorry po. Bell, Bell. Katsaka ng name, no? Bell. Parang doorbell. Boom! What? Bakit hindi ka tumatawa? Corny ba ako? Corny? Corny? Lena, wag na lang. Hey! Wag na lang. OA. Kadiri. Parang palaka. Masaya na masaya. Namasko ba kayo? Ay, hindi po. Itatanong lang po sana namin kung nandito po si Justin. Wala siya dito. Bakit niyo siya hinahanap? May itatanong lang po kasi sana kami. Kung magtatanong din kayo tungkol kay Jane, eh wag na kayong magsayang ng laway. Kasi matagal na silang walang ugnayan. Lalo na't nasa langit na si Jane. At saka nasa probinsya na si Justin. Kaya malayo na sila sa isa't isa. Naintindihan nyo? Opo. Naintindihan mo, Gia? Opo. Net, Gia, may nakita pa kayong salamin? Kanina ko pa hinahanap, hindi ko makita. Ayan po yata ang suot niyo sa ulo niyo. Naku, ito nga! Ay, naku, thank you ha. O, sige. Sarado na lang yung gate paglabas niyo. Ay, naku, thank you! Ano ba sinasabi ng mga pulis? Tinitingnan daw ang anggulong homicide sa kaso ni Jane. Bakit daw? Ewan ko ba. Eh, sinabi ko naman na baka siya rin ang may gawa nun sa sarili niya. Hindi naman magagawa yun ni Jane. Malay ba natin? Ano bang alam natin sa takbo ng utak ni Jane? Eh, kasambahay lang naman natin siya. Pare, pasensya na ha. Mataas yung respeto ko sa'yo, pero huwag mo naman nilalang yung mga kasambahay. I'm sorry. It's a family thing. Hindi kasi namin masyadong binibigyan ng credit ang mga kasambahay. Anyway, sino pa ba nakakaalam nito? Kami pa lang ni Bell. And I am expecting na tayong tatlo lang ang makakaalam. Gusto mo ba ako na kumausap sa mga investigador? Pare, huwag ka nang makialam. Ako nang bahala dito. I got this. Bilang presidente ng Homeowners Association, it is my responsibility that our community maintains its peace and order. Pero paano kung hindi pala nagpakamatay si Jane? Hindi natin pwedeng sirain ang reputasyon ng Green Living. Lalo na ang Kamachile. Tama na yung nangyaring suicide. Ayokong maapektuhan ang value ng properties natin. Ano ba naman to? Papansin naman to si Gia eh. Sa'yo eh. Pero, kaya pasensya ka na ha. Ang dami mo na tuloy yung intriga, chismis sa sinalubong. Sorry talaga. Oh, huwag ka na sumimangot. Ang ganda-ganda mo. Oh, tingnan mo yung hairstyle mo. Napaka-cute! Hala, ngayon mukha ka namang ostrich. Ano ba yan, Day? Hindi naman ganyan ang ngiti mo ah. Ayan. Pero, Gia, pasensya ka na talaga ha. Promise, hindi na kita idadamay sa mga intriga dyan tungkol kay Jane. Pwede ba? Patahimikin na natin yung kaluluwa ni Jane. Parang yun sa ikatatayin natin lahat. Gawing rekto ba ito? Yun ang sinasabi ko sa inyo. Yung kingiran, yung I'm in love with the shape of you. I'm in love with the shape of you. Oo nga. Oh, diyan ka na muna buong bakasyon mo ha. Huwag ka munang pumunta dito. Eh, pero Lola Mot naman. Ay nako, huwag matigas ang ulo. Makinig ka sa akin, ha? Si Justin po ba yan, madam? Hi, Justin! Lola Mot, huwag niyo po ipasa yung phone sa kanya. Please, parang aon niyo na po. Kaya nga dyan ka muna, ha? At magpalamig ka. Kung okay ka na at meron ng eskwela, di mas fresh ka. At para hindi ka na maugnay dun sa pagkamatay ni Jane. O sige ha, bye-bye. Sige po, bye-bye. Madam, may bago kong chika. Ano? Nakapagbanlaw ka na ba ng husto tapos chismis pang inuuna mo? Eh, may ichichika nga po kasi ako sa'yo. Hindi ka talaga makapaghintay, ano? Sige na nga po, maliligo na lang po ako ulit. Alik ka na, ano ba yun? Alam na po namin ang tunay na dahilan kung bakit nagpakamatay si Jane. Minamaltrato siya ni Mabel. Ay, nako. Eh kung maltratuhin din kaya kita para magpakamatay ka na. Lola Mot naman eh. Ikaw, binibigyan na nga kita ng scoop. Ikaw talaga? Yung mga scoop mo, mga invento lang yan eh. O lol. No bad words. No bad words. Ay. Idol. Bakit ganito nararamdaman ko? naman dapat ako. Kasi okay naman ako sa mga amo ko. Nakapagpadala pa ako ng pera kay Lola. Pero bakit ganito? Ang lungkot. Dahil ba kay Jane? Bakit? Bakit ba kailangan ko po siya tulungan? Tama na. Ako, focus. Focus, Gia. Ay, hindi ka dapat nagpapa-apekto. Focus lang. Diba? From Yaya to Donya. O, pangako talaga. Kahit ano pang makita ko, magbubulag-bulagan ako. Kahit anong marinig ko, magbibingi-bingihan ako. Good night! Oh, Handro, huwag ka sa malayo, ah. Yaya Gia, I just bike around my friend's house. Then I go back as fast as possible. Okay, sige. Balik ka agad, ah. Sama na lang kaya ako sa'yo. Handro! Utas, banana, strawberry, apple. Yeah. Oh, dami mong budget ah. Marami din akong utang eh. Ah, wala. Gia, bakit mukha ka pa rin may sakit? Hindi mo naman yata iniinom yung mga gamot na binigay ko sa'yo eh. Ah, eh, iniinom ko. Talaga? Eh, bakit mukha ka pa rin may sakit tsaka bakit malungkot ka pa rin? Gusto mo tulungan kita sa mga gawain bahay? Ah, hindi. Okay na ako. Tulungan na kita. Paglilinis mo, pagluluto. Hindi, nakakaya naman sa'yo. Salamat sa prutas, ha? Handro! Hindi, yeah, tulungan na kita. Alam mo kayo, hindi mo natatanong. Sanay din akong kausapin ang sarili ko, eh. Whoop! Ay, Handro, where's your Yaya Gia? She's just there. Oh, I see. You look good, ah. You move on fast. What do you mean? About your Yaya Jane. What about my Yaya Jane? You did not know? She is already dead. What? That's not true! Yes, it is. Your Yaya Jane is... Oh, Handro, hinanap kita sa harapan ni Natong. Wala ka doon. Oh, ay, baby, bakit ka umiiyak? May nangaway ba sa'yo? Pinaiyak ka? Ako, lagot kay Yaya Gia yun. Sino yun? Is it true? Ang alin, baby. That Yaya Jane is dead? Ate Mayang told me that Yaya Jane is dead. Sorry po, ma'am. It's not your fault. Hindi ko nga po alam kung anong ipapaliwanag ko kay Handro eh. It's okay, Gia. This is now my turn as his ma'am. Ako nang bahala magpaliwanag sa kanya. Ano pong gusto niyong gawin ko dun sa Mayang na yun? Gusto niyo po tanggalan ko ng kilay? Wag na. Puro drawing na nga eh. Kawawa naman. At saka alam mo, dito sa Kamachile, pugad na chismoso at chismosa dito. Kaya nagtataka nga ako bakit tatagalan pa bago makarating sa anak ko ang balita. Usually, wala pang isang minuto, nakaikot na yan sa buong village. Grabe naman po pala dito. Puti po natagalan nyo. Hay nako, Gia. I'd rather enjoy my life kaysa magpa-apekto sa mga yan. My motto, they're not my level. Kaya hindi ko sila papatulan. Ang ganda naman ng motong yun. Gusto ko gayahin yun. Hindi ko kayo ka-level. Ay, kaso ka-level ko pala sila. Ano bang meron? Aba, malay ko. Ang sabi lang sa group, magkita-kita daw dito. Baka may bagong chika. Na, diba? May notice pa man din yung amo ko sa akin. Pero syempre, chismis is life! So, girl, totoo yan. Ayun, alam ko na ang tunay na dahilan kung bakit nagpakamatay si Jane. Bakit? Ano yan? Minamaltrato siya ni Mang Bell, kaya napilitan siyang tapusin ang kanyang sarili. Baka naman minamaltrato siya dahil masama ang ugali niya. Naging kasambahay ko rin si Jane at sinisigurado ko sa inyong lahat na isa siyang ahas. Bakit? Ano ibig sabihin? Layuan niyo ako, hindi tayo close. Halata naman sa ugali ni Jane. Suicidal ang tendencies niya. Mapagalitan mo lang, iiyak na ng todo-todo. Eh, hindi talaga siya tatagal kay Bell. Sige, mag-away kayong dalawa. Mukhang asawa niyo lang naman ang habol ko. Ang laking pera nito ah! Bakit may ganito kalaking pera si Jane? Nag-networking kaya siya? Power ganun? Sir? Naimbestigahan mo na ba kung sino pang pwedeng nakaaway ni Jane? Ay naku sir, si Mayang, saka si Mayang, at saka si Mayang sir. Eh, kaaway niyo naman yatang lahat yun eh. Sa tingin mo ba, may dahilan siya para... Alam mo sir, kahit gaano galit ko doon kay Mayang, feeling ko hindi naman talaga siya yung gumawa nun. Hirap nga nito eh. Nagiging chismoso na rin yata ako. Pati nga yata si Phil, pinagdududahan ko na. Si Sir Phil po? Bakit po si Sir Phil? Anong meron? Kumuha ako ng tubig. Asan ang tubig mo? Ayun, dahugasan na ni... May tinatago ba kayo sa akin? Wala. Ba't naman kami magtatago sa'yo? May siguraduhin nyo lang kasi yung huling nagtago ng lihim sa akin, nagpakamatay. Ay, speaking of nagpakamatay, may bagong chismis, ha? Ano? Nagpakamatay daw si Jane dahil minamaltrato siya ni Bell. Ma'am Bell? Eh, ba't nagtititigan kayo? Maglinis ka ng inodoro. Okay, Mama. Long time no, si Gia. Ano pa naman yung mga tao dito? Sulpot ng sulpot. Parang ikaw, bigla ka na lang sumusulpot sa isip ko. Ano pa naman yan? Ang late mo namang mambola. Gabing-gabi na, oh. Nga eh, 24 hours na rin akong gising eh. Kakabantay sa'yo, pati yung puso mo. Pulero ka talaga, diyan ka na nga. Hindi, kasi napansin kitang malungkot. Eh, trabaho ko rin na pasayahin ka. Congrats, good job. Idol. Si Dax na ba ang leading man ng buhay ko? Pero paano yan? Guard lang siya. Hindi ako magiging donya gaya mo. Pero mabuti na rin na nandyan siya. Nalalayo yung isip ko sa mga nangyayari dito. Hey! Kuya! Ate girl, ilan ba pictures mo? Ang alam ko, binigay ko na lahat kay Nedmet. Bakit meron pa rin? Yan? Ha? Katulog na nga. How's Handro? Okay naman. Sabi ni Gia, iyak daw na iyak kahapon eh. Poor boy. Don't worry, makaka-move on din ang bata. pagtulungan na lang din natin. Hindi naman pwedeng hayaan na lang natin sa kasambahay ang pagpapaunawa sa bata. Okay. Don't worry, I'll handle it. Bakit ayaw mong kumain? Wala akong gani. Why? Eh, paano? Pinag-uusapan ako dyan sa labas na ako daw yung dahilan kung bakit nagpakamatay si Jane. Minamaltrato ko daw. Wisit yung mga adik sa labas, ah. Pag ako nainis, ibaban ko yung mga tambayan na yan, eh. Okay lang naman yun sa akin, eh. Wala akong balak patulan sila. Ang sa akin lang, baka mamaya malaman ng pulis, mag-re-investigate pa sila. Hayaan mo na yun. Ako nang bahala dito. I'll handle this, okay? Trust me. Gia? Gia? Nakikinig ka ba sa usapan namin? Oh, hindi po. Ang daming alikabok dito, no? Napakadumi. Grabe. Oh, sige po. Kailan daw ang balik ni Justin? Ewan ko, sabi nga ni Lola Mot, hindi na raw babalik yun eh. Eh, bakit daw? Ewan ko, alam mo, duda talaga ako dun sa Justin na yan eh. Bakit ba naman pinagdududahan yung tao? Mukha namang mabait ah. Mukha bang gagawa na masama sa Justin? Ewan ko, eh, bakit siya natatago? Baka dahil siya nakakuha ng lotto ticket ko. Ano na naman, FPJ eh. Hindi ka pa rin ba naniniwala sa akin, Tet? Mukha ba ka nagbibiro? Malamang! Ito kung tatandaan nyo, Netet! Pag ako naging milyonaryo, huyo kayong lahat! Mga pera lang si Mayang mahal ko. Kami ang magre-red at maghahari dito sa Kamachile! Yan, puro ka dyan. Magaling ka sa ganyan. Are you? Can you move a little bit? I want to go home. Wait lang naman. I want to ask something first. I want to know about your Yaya Gia. What do you want? I want to know if she is close with your daddy. Ay! Ano mo problema mo? Pati bata, tinadamay mo. Diba? Sinabi ko naman sa'yo na umalis ka dito sa Kamachile. Ba't nandito ka pa rin? Bakit naman ako aalis dito? Nagpapakasasa ka talagang palitan si Jane, no? Ako? Ang pumalit sa kanya? Hindi! Ikaw! Ikaw, Mayang! Ikaw ang pokpok! At sigurado din ako, ikaw ang pinakapokpok na babaeng nakilala ko sa buong buhay ko! Ang discretion ng isang bahay gata. Nung nandito pa si Jane, lagi siya sumasali. Pati na rin si Nedmet at FPJ. Tapos, nagkakangkin na kayo ng competition na Bell. Kung isa sa inyo manalo, bibigyan ko ng votes. Ay, thank you. Enjoy ko ang pagpapanalo ko dito sa kasambahay gata. Ako? Uuwi ng kuror. Nahihibang ka na ata, Nedmet. Nasa ng may ang korona. Pang! Lumula sa loob, Dad! Dapat ka ng kalusin! Ika na bang ilahat? The Grand Champion of Kasambahay Got Talent is...